Alam mo ba kung ano ang mga kailangan mong i-prepare kung gusto mong mag-work online? Panoorin ang video na ito. Hello everyone! This is May from the Digital Money Maker for a new video, Paano kumita ng pera. Marami kayong makikitang videos kung ano yung mga pwede nyong applyan online. Pero sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga kailangan nyong i-prepare para makapag-apply kayo ng work online. Siyempre, dahil naghahanap ka pa ng work, dapat wala ka munang gagastusin sa preparations. Sa experience ko sa paghahanap ng work online, ang una kong ginawa noon ay ang maghanap ng online-based na work na pwede kong gawing part-time. May full-time job kasi ako noon. Bale, 8 AM to 5 PM ako sa office, and 8 PM to 10 PM or midnight ko naman ginagawa ang part-time job. Nag-work ako ng part-time sa online job ko for 5 years bago ko iniwan ang day job ko na 8 AM to 5 PM. Umabot din ako ng 5 years bago ako nag-decide na i-pursue ang online job ko para ito na ang gagawin kong full-time work. Kailangan ko kasing masigurado sa sarili ko na ito ang gusto kong gawin. Siyempre, kasama na doon ang paghahanap din ng magandang online job opportunities na siyang magiging primary source of income ko. Kung iisipin mo, parang madali lang gawin yung online na work. Siyempre, nasa bahay ka lang, hindi ka na mata-traffic. Sa part-time na online job ko noon, hindi naman ako nakakakuha lagi ng long-term na project. Most of it ay mga one-time projects lang. Maswerte kung laging merong project kasi kung wala, malulungkot ka nun. Pwede kang mawala ng gana or worst is madedepress ka. Ang online work ay hindi para sa lahat. Madami ang mga kailangan mong considerations. Para mas mapapadali ang paghahanap mo ng online work, ito ang mga kailangan mong i-prepare. Una, kailangan mo ng internet. Madali na lang ngayon magkaroon ng internet connection. Kahit naka-mobile data ka lang, pwede ka na mag-work online. Ang ginagamit ko noon is yung Globe Tattoo lang. Then, nung may LTE na, nag-subscribe na lang ako sa Globe Data Promo. Ang usual na ginagamit ko na mobile data ay yung 90 pesos na subscription sa Globe. Good for 7 days na yun. Kaya nasa 90 ang 7 days. Basta hindi na kailangan ng heavy mobile data na work, pwede na yun. So yun, unang kailangan mo ay dapat may internet connection ka para syempre makakapag-browse ka online, to find a job, to check your email, to communicate with your possible clients. Next na kailangan mo ay good communication skills. Preferred ng clients, especially those from English-speaking countries, ang mga freelancers na mas madali nilang makakausap at madali din na makaintindi sa mga gusto nilang ipagawa. If you are really good in English, pwede mo pa itong gamitin para mag-teach ng English. Ituturo ko din yan sa mga next videos ko. Ang next na kailangan mo sa paghahanap ng online work ay laptop o computer. Ang specs na kailangan mo sa computer ay depende sa work na gagawin mo. For example, simple na data entry work or emails lang, hindi mo kailangan ng i7 or mga naka 16 gig na memory or yung mga tinatawag na high-end na laptops. Pero kung ang work na kukunin mo is more on heavy processing, like nag-i-edit ng videos, then doon mo kailangan ng matataas na specs na computer. Actually, hindi mo kailangan bumili ka agad ng laptop or computer bago ka mag-start maghanap ng work. Pwede syempre mag-browse ka sa mga PisoNet kasi naghahanap ka pa lang ng work. Ang importante, basta may magagamit ka. Pwede nga sa smartphone ka lang mag-search, pero syempre, kung mag-start ka na ng work mo, dapat may magagamit ka na ng computer or laptop. Pwede ka rin manghiram sa mga kapatid mo or sa kaibigan mo. Kailangan mo din ng mga basic tools and apps na magagamit mo sa work. Unang-una dito ay ang document editing tools. Hindi mo kailangan bumili ng license para sa Microsoft Office apps.
Meron kasing libre na alternative para dito. Pwede kang gumamit ng open office or di kaya ay libre office. Sa pag-a-apply o paghahanap ng work online, syempre kailangan mo din ng email address. Ang pinakamagandang email service na pwede mong gamitin ay ang Gmail. Magandang gamitin ng Gmail kasi kung may Gmail ka, magkakaroon ka na din ng Google Drive. Ang Google Drive ay magagamit mo para mag-share ng files na malalaki ang file size. May file size limit kasi sa mga email attachments. Kaya, mas okay na i-upload mo na lang sa Google Drive ang files na kailangan mong i-share. And then, ang link from Google Drive ang i-share mo doon sa email. Another benefit sa pagkakaroon ng Gmail account is, pwede mo itong gamitin para mag-call sa US landlines. Ito ay possible using Google Hangouts. Madami talagang benefit ang pagkakaroon ng Gmail account. Actually, hindi mo kailangan ng MS Office or Open Office kasi sa Google Drive mismo, pwede ka na doon mag-compose ng documents, gumawa ng spreadsheet, or even presentation slides. Most clients preferred nilang Skype for communication, so kailangan mo magkaroon ng Skype account. Ang Skype account ay libre lang. Kung may smartphone ka, pwede mo din ito i-install sa phone mo para makakakuha ka agad ng notification if may tanong ang client mo if Skype ang preferred communication nyo. Ang susunod na kailangan mong i-prepare para sa paghahanap ng work online ay skills. Ang hahanapin mo na work online ay kailangan depende sa skills mo. Ibig sabihin kung ano ang kaya mong gawin. Hindi necessary na may degree ka sa field na yan, basta ang importante is alam mong gawin yung work and kaya mong i-prove na kaya mo itong gawin. Kung halimbawa ang alam mo ay admin tasks, pwede kang maghanap ng virtual assistant related na projects or jobs. Karamihan sa mga naghahanap ng work online ay tasks na madali lang, kagaya ng work ng isang virtual assistant. Ang mga trabaho para sa isang virtual assistant ay usually mga data entry, encoding, simple data uploading, research, email communications, and scheduling. At dahil madali lang ang mga trabaho na ito, mababa din ang rate. And syempre, dahil madali nga lang ang work, madami ka din kakompetensya na applicants. Kung kaya mong mag-edit ng mga graphics, pwede ka mag-apply as graphic designer. Kung magaling ka sa accounting, pwede ka sa bookkeeping. Kung marunong kang mag-program, pwede ka rin maghanap ng software o di kaya mobile apps development ng mga projects. Kung engineer ka, pwede ka rin makahanap ng projects online. Meron din mga jobs like video captioning at audio transcription. If may medical background ka naman, pwede ka rin maghanap ng work as medical transcriptionist. Kung feeling mo naman ay kulang ka sa skills, pwede ka din naman mag-aral para magkaroon ng mga bagong skills. Maraming online sites ang nag-o-offer ng free online tutorials. Kung gusto mo din, may ibang sites din na nagbibigay ng certificate kapag na-complete mo na yung online course. Ang mga online courses ay pwede free, pwede din na paid. Ang example dito ay ang Coursera and ang Udemy. Or dito mismo sa YouTube, pwede kang makahanap ng mga free tutorials. Dapat maging honest ka lang sa client mo kung ano ang kaya mong gawin. May iba din kasi mga clients na nag-offer din ng free trainings sa mga hinahire nila. Kung magkaiba kayo ng time zone ng ina-applyan mo, be sure na alam mo ang time difference ng time zones natin sa Pinas doon sa time zone ng client mo. Kailangan mong maintindihan ito para kung sakali ay mag-set ng interview ang client mo sa oras na based sa local time zone niya, ay alam mo kung paano ito i-convert sa local time zone natin para hindi ka naman malate sa interview mo. Isa sa mga i-recommend kong application para sa pag-convert ng time zone ay ang TimeBuddy. Kung kailangan mag-audio call with your prospective client using Skype, kailangan mo din syempre ng headset. Kung may libre kang headset na kasama sa phone mo, pwede na yan. Maghanap ka na lang ng medyo tahimik na area sa bahay nyo para mas maayos kayo makapag-usap. Ang last but not the least,
na kailangan mong ihanda para sa pag-a-apply ng online job ay patience, napakaraming patience, and positive attitude. Ang paghahanap ng work online, katulad ng paghahanap ng regular work, ay nangangailangan ng patience o tiyaga. Kailangan magtiyaga para makahanap ng work. Hindi rin kasi agad-agad nagre-reply ang client sa applications. Kaya, wait ka lang at huwag kang malungkot kung wala agad nagre-reply sa'yo. Huwag kang malungkot o mawalan ka agad ng pag-asa. Kailangan mo kasing magtiyaga. Kung hindi ka man matanggap, apply pa rin ang apply. Siyempre, samahan mo din ng prayers. Ang importante sa pag-a-apply ay ang ugali mo. Dapat huwag kang malungkot. Dapat go ka lang ng go. May reasons kasi kung bakit hindi tinanggap ng client ang application mo. At dito dapat mo matutunan yung mga mistakes ng mga nagawa mo sa previous applications para magamit mo ito sa pag-correct at pag-improve ng iyong sarili para sa mga next na applyan mo. Sana may natutunan po kayo sa video na ito. If you have questions about our topic, please comment down below. If you like this video, please give us a thumbs up. And if sa tingin ninyo may mga kakilala kayo na kailangan makapanood ng video na ito, please don't forget to share this with them. Most importantly, pakiclick po ng subscribe na button and paklik ng notification bell para updated kayo sa mga new videos namin. Bye for now!